Hello everyone! It's me, Moana, and welcome back to my channel. Share ko lang ang aking Sipo Egg recipe. Heto ang ating mga sangkap. Singkamas, green peas, carrots, sweet ham, quail eggs, salt and pepper to taste, garlic and onion, butter, atay ng manok, chicken stock, all-purpose cream, cream of mushroom, at patis. Ilagay ang butter sa cooking pan. Kapag tunaw na ang butter, igisa ang bawang, at ang sibuyas. Igisa itong mabuti hanggang sa maamoy ang aroma ng bawang at sibuyas. Ilagay ang carrots, at ilagay ang singkamas. Haluin itong mabuti at lagyan ng isang kutsarang patis. Isunod na ilagay ang atay ng manok. At ilagay ang chicken stock. Ito ay ang pinagkuluan ng atay ng manok. Haluin itong mabuti. At sunod na ilagay ang green peas. Ilagay na rin ang sweet ham. Maglagay ng kaunting paminta at asin. Ito ay depende sa inyong panlasa. Haluin ulit itong mabuti. At isunod na ilagay ang cream of mushroom. Haluin ito ng mabuti bago ilagay ang all-purpose cream.
Haluin itong mabuti at siguraduhing malambot na ang mga gulay bago ilagay ang mga quail eggs. Halu-haluin ito ng bahagya upang hindi madurog ang mga itlog. Hayaan itong kumulo ng 5 minuto. Ang sipo egg ay napakadali lamang lutuin. Ito ay isang Filipino recipe na nagsimula sa Pampanga. At ito ay karaniwang inihahanda tuwing may okasyon. Sana nag-enjoy kayo, and if you like this video, please give it a thumbs up and subscribe to my channel. Be good and keep safe, everyone. I hope to see you guys on my next one. Bye!